Ilang lugar sa Luzon na nanatili pa rin sa wind signal number 1. Tutukan sa report. Hindi na lang bagyong Guring ang patuloy na minomonitor ngayon ng Pag-asa dahil may isa pang bagyong nagbabadyang pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. Sa latest bulletin ng Pag-asa, dahil sa bagyong Guring ay nakataas ang signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands, northern at eastern portions ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern at central portions ng Aurora, Pulilio Islands, northern at eastern portions ng Camarines Norte, kabilang ang Calaguas Islands, northeastern portion ng Camarines Sur at northern portion ng Catanduanes. Huling namataan ang bagyong Guring sa layong 245 kilometers east-northeast ng Kasiguran, Aurora. Pa-east-northeast ang kilos nito sa bilis na 15 kilometers per hour. Ayon sa Pag-asa, inaasahang lalapit sa Batanes ang bagyong Guring sa Miyerkules. Posibleng lumabas na ito ng par sa Huwebes, sa kababaybayin ang Taiwan Strait bago maglandfall sa southeastern China sa Biyernes. May tsansa pang magkaroon ng pagbabago sa track ng bagyo kaya patuloy natin yang tututukan. Samantala, lumakas ang bagyong nasa labas ng par at isa na ngayong tropical storm na may international name na Haikui. Wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa ngayon pero inaasahang papasok yan sa par sa Miyerkules ng gabi o Huwebes ng umaga. Dahil sa epekto ng bagyong Guring at pinalalakas o hinahatak nitong habagat, magpapatuloy ang maulang panahon sa ilang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, may pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon. Posible ang malalakas na ulan sa Cagayan, Isabela at Ilocos Region, kaya maging handa sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Uulanin din ang iba pang bahagi ng bansa, kabilang ang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Jarek Pasiliao, 1 North Central Luzon.